What's up mga katoto? So for today's video, pupunta nga tayo sa vet ni Yebo para siya ay injectionan. Tara, samahan nyo kami. Yebo! Papunta nga pala kami ngayon sa may Petaholic dito sa may E. Rodriguez, sa may tapat ng Quezon City Sports Club, para turukan si Yebo ng kanyang kennel cuff. So nandito nga kami sa Petaholic. Tara, kata tayo sa vet niya. Very good.